Kilala ang Bicol sa mga nagkagandahang lugar, mga tourist spots, masasarap na pagkain, at nagagandahang mga beaches na talagang hindi mo dapat palampasin. Una nating pupuntahan ng Albay, tahanan ng pinakamagandang Bulkang Mayon. Dito rin matatagpuan ang ilan sa mga restaurant na aming nakainan. Dito nga sa Legazpi matatagpuan ang napakasarap na cookies. Hindi lang basta cookies, homemade ang lahat ng ito. Nagsiserve din sila ng mga meals na talagang swak at sobrang sulit. Meron din silang mga masasarap na drinks at mga desserts. Ito ang Better Butter Cafe o sa madaling salita ang BBC. Hello mga ka-travelers! So for today's episode, naku, talaga naman grabe ang ulan. Rain, go away. At dahil wala tayong kakadal ay samahan nyo na lang akong maghanap ng place na perfect sa ating weather today. Ito nga ako dinalang ng aking mga paa sa isang cafe located at Rizal Street, Legazpi City. Ito ang Better Butter Cafe. Pagpasok ko nga sa coffee shop na ito ay naku, talaga namang parang gusto ko na dito tumira. Uy, magmamay-ari mo te. Dahil nga yan, sa aroma pa lang ng kape at napakagandang place na bubungad sa iyo. Naku, talaga namang mag-e-empake na ako. Charis! Nagpicture-picture muna nga ako dito mga ka-travelers dahil madami kang makikita dito. Meron silang malalambot na couch. Madami din silang books na perfect i-match with coffee. Dito naman tayo sa pagkain nila. Naku, talaga namang matatakam ka talaga sa masasarap na pagkain and drinks nila. Ito nga yung pinili kong matcha dahil nga matcha lover ang lola nyo. Uy, napaka-arte. Meron din silang ina-offer na caramel macchiato and biscoff na drinks. Naku, tignan nyo naman. Picture pa lang maglalaway ka na. What more pag natikman nyo pa? Uy, sana all. Dito naman tayo sa foodang nila mga ka-travelers. Meron nga silang ice cream na may toppings na super sarap na brownies. Ayan, wag mong gawing halo-halo yan ate ko. Sunod naman itong chicken and fries nila. Boosh! Sarap naman yun. Next naman, ayan, bigat na bigat ha. Mukhang kulang ka sa nutrition girl. Ito naman yung breakfast nila, which is merong French toast, slice of orange, sausage, and egg. O, diba? Next naman itong rice meal. Meron na nga itong rice with garlic on top, one-piece chicken, cucumber pa yan, and tomato. At ito na nga ang aking favorite sa bowl na carbonara. Naku, si bakla tuwang-tuwa. Sino ba naman kasi hindi matutuwa? Ang daming bacon and mushrooms. And meron pang kasamang tinost na bread. Yes! Meron din silang brownies na super nagustuhan namin and cookies. And ang mas interesting lahat ito ay gawa mismo nila. O diba, bongacious talaga mga ka-travelers. Madami silang ina-offer na drinks pero yung matcha talaga yung tirenay ko. Ewan ko ba basta nagkakape ako, diretso CR talaga ang sunod na destinasyon. Diyos ko, pwede nyo silang i-visit here sa Rizal Street, Legazpi City para matry ang kanilang menu. Meron din silang social medias na pwede nyong bisitahin in case you want to visit it and makita yung place before you go there. Don't forget to like, share, and subscribe. I am Queen and this is Travel to Bicol signing off. Naghahanap ka ba ng authentic Filipino food na siguradong pasok sa panlasa? Yung hindi ka lang mabubusog, paniguradong matutuwa ka pa. Na may kasamang tawanan at kasayahan. Hindi lang masarap na mga putahe ang meron dito. Meron ding comedy show. Live acoustic music. Eat all you can lunch buffet. Exclusive catering para sa birthday, debut, wedding, at iba pa. Dito mo nga matatagpuan ang mga nagsasarapang pagkain na dito lamang matitikman sa Bicol. Kaya naman, ngayong araw, samahan niyo ako sa isang sikat at binabalik-balik ang restaurant dito lang sa Legazpi City.
I'm your ka-travel buddy, Dato Puti. and this is Travel to Bicol presenting Lola Filing Restaurant. Ngayong araw nga mga ka-travelers ay napadpad naman kami sa Daraga Albay kung saan kasalukuyang ipinagdiriwang ang Kagsawa Festival. Ito ang taunang pag-alaala ng pagsabog ng napakamagayong Bulkang Mayon. At dahil nga hindi naman ganon kalayuan ang Daraga sa Legazpi, ay naganap na agad ng aming team na makakainan. At dito nga namin napili na mananghalian. Sa aming ang likuran ay ang pinakasikat at ang pinakabinabalik-balikang kainan dito sa Legazpi. Dahil mga ka-travelers, hindi lang pagkain ang meron dito. Ngayong araw nga mga ka-travelers ay tayo'y nasa Albay kung saan kasalukuyang pinagdiriwang ang Kagsawa Festival. At sa likod ko ay ang pinakasikat at pinakabinabalik-balikang restaurant, ang Lola Filing. Dahil nga ang design ng kanilang restaurant ay mala-eleganteng classic 80s, ay kinailangan ko ring magsuot ng balabal na ito na nabili ko pa sa Pasalubong Center. Dahil nga espesyal ang araw na ito, kailangan nakaporma tayo. Hoy! Eto na nga! Pagpasok mo pa lang sa Lola Filing Restaurant ay ramdam na ramdam mo na agad ang classic at mala-eleganteng vibe. Grabe mga ka-travelers, yung parang nasa Malacanang ka. Ito yung pagpupunta kayo pag naging presidente ka ng Pilipinas. Napaka-elegante ng lugar, guys. So mga ka-travelers, ito na nga oh. Pasalubungin ka mga ka-travelers ng napakagandang ambience. Talagang fine dining. Mula sa mga lamesa hanggang sa mga chandelier. Talagang napaka-elegante. Ang interior design nito ay may pagka-fine dining feel na may halong 80s nostalgia. Mula sa wood accent, warm lighting hanggang sa cozy atmosphere na perpektong pambonding ng pamilya at barkada. Hindi lang ito basta kainan, isa itong masayang experience na parang bumabalik ka sa panahon kung saan simple pero elegante ang isang tahanan. Tamang-tama ang setup para sa isang masarap at espesyal na tanghalian o kaya naman hapunan. Hindi lang masarap na pagkain ang naghihintay sa iyo ito sa Lola Filing Restaurant dahil tuwing Friday to Sunday mula 11 AM hanggang 2 PM, pwede mo nang sulitin ang Eat All You Can Lunch Buffet. Busog ka na, nasulit mo pa ang pagbisita sa Lola Filing. At hindi lang yan, tuwing Thursday to Saturday naman ay may comedy show na siguradong magpapatawa at magpapasaya sa iyo habang kumakain. Pagsakto niya sa lupa, pag ganyan niya, putin na dapat para makita niya. Ayusin mo naman, DJ. Dito naman hawak yung switch na. At kung gusto mo naman ng chill vibes, may live acoustic music na perfect pang relax. At kung gusto mo namang gawing extra special ang iyong selebrasyon, pwede ka ring magpa-exclusive catering para sa birthdays, debut, weddings, at iba pang mga events. At eto na nga mga ka-travelers ang pinakaabangan natin. Narito ang ilan sa mga signature dishes ng Lola Filing Restaurant na dapat mo ring subukan. Mula nga sa malambot at malasa at saktong tamis alat ng kanilang special barbecue sauce. Ito ang baby back rib, crispy buttery at may perfect crunch sa bawat kagat. Yan ang kanilang cereal prawns. Kakaibang twist ba ng beef dish ang hanap mo na may tamis asim ng mango sauce. Ito nga ang kanilang beef in mango sauce. Fresh at comforting na seafood dish na bagay sa kahit anong panahon. Yan ang kanilang fish cocido. Kung naghahanap ka naman ng siksik sa gulay at linamnam na perfect na pambalan sa heavy meals, ito ang kanilang Lola Filing Chop Suey. Para sa kanilang kumpletong menu ay bisitahin lang ang kanilang Facebook page at makikita mo ang mga nagsasarapang mga putahe. Madami yata yung subuhin ko. Habang nag-iikot nga ako sa napakaganda nilang restaurant, ay nakita ko itong libro na naglalaman ng kwento sa kung paano nagsimula ang Lola Filing Restaurant. Napag-alaman ko nga na nagsimula ang lahat sa probinsya ng Sorsogon. To be specific, ay sa Bulan, Sorsogon. Kaya naman, walang patumpik-tumpik at nagtungo na agad ako. Isang oras mahigit ang biyahe patungo sa Sorsogon City. Mas mabilis kung sasakay ka ng van o kaya naman ay bus. Dito nga sa Gulaba Street, Zone 4, Bulan, Sorsogon, tatagpuan ang kauna-unang heritage home mula sa mag-asawang Loreto Etong Jubilar Lopez at Felicidad Filing Gueta Jinete o mas kilala sa tawag na
Lola Feling. Ang mag-asawa ay tubong Sorsoganon. Ikinasal sila noong April 5, 1954 at nagtayo ng tahanan na may disenyong mala 1960 style. So mga ka-travelers, 80% ang naiwan dito na structure na pinreserve sa bahay ng ancestral house ng Lola Feling. Nabanggit ko sa unang vlog, ang style niya is 80, but this one is 1960 style, colonial style from Spanish. At makikita naman natin yung buong paligid niya is talagang presko. Konkreto, ang una nitong palapag at ang second floor naman ay gawa sa Burmese rosewood at mulave na kilala sa pagiging matibay na punong kahoy. Ang buong bahay ay napapalibutan ng jealousy windows, kaya't laging presko at maliwanag sa loob. Ang tahanang ito ay naging pundasyon ng kanilang pamilya at sentro ng kanilang mga negosyo. Dahil mga ka-travelers, sila ay meron ding maliit na gasolinahan. Nagtayo rin ang kanyang asawa ng isang pagawaan ng furniture sa tabi ng kanilang bahay. Bilang magulang at lolo't lola, sila ay kilala sa kanilang mapagmahal at malasakit sa pamilya. Si Ginang Felicidad sa particular ay kilala sa kanyang mahinahon at pagiging maalaga. Sa paglipas ng mga taon, pinamana ng mag-asawa ang kanilang makulay at mayamang kasaysayan kasama ang bahay at negosyo sa kanyang apo na si Cyrus Lopez Del Monte at ang kanyang may bahay na si Benazir Goyal Gonzalez. Dito rin ay nagkaroon ako ng pagkakataon na makausap ang current Co-owner Lola Feling. Walang iba kundi si Miss Bea Gonzalez kasama ang area manager nila na si Sir Ryan at iba pang mga staff ng restaurant. Nagkaroon kami ng konting tsikahan tungkol sa history ng restaurant. Dito nga ay nalaman ko kung bakit ubod ng sarap ang bawat putahe ng Lola Feling at kung bakit kahit sa Legazpi o Sorsogon ka pumunta ay parehong-pareho ang timpla, lasa at linamnam ng bawat putahe ng Lola Feling. At ito nga ay dahil sa napakahusay na chef ng Lola Feling na kung kanilang tawagin ay Chef Mom, none other than Mrs. Lourdes Goyal Gonzalez. Ang before kasi yung mga chef namin dito, mami ko, at mga kapatid niya. So yun na, real family na talaga ng Yun sa side namin. Tapos si mami, mother namin, siya yung kasama na isa din sa talagang dito na sa kanya lahat ng recipe. Anong nilalaman ng menu ng Lola Feling? Siya yan lahat. Tapos tinuturo niya na lang syempre sa mga chef namin. Siya ay may angking galing at kahusayan sa pagluluto. Patunay, ang kanilang pamilya ay napakahusay at napakagaling sa pagluluto. Nalaman ko rin sa branch na ito, ang kanilang chicken inasal ay ang kanilang best seller na talagang napakasarap at napakasulit dahil sa halagang 129 pesos ay may only rice ka na. At kapag umorder naman kayo ng tropa mo ng 5 chicken inasal ay may free 1 pitcher kayo ng malamig at masarap na ice. Talaga namang sulit at swak sa sarap. Itinuro din sa akin ni Sir Ryan kung nasaan ang dating gasolinahan ni Lolo Etong at hanggang ngayon nga ay buhay pa rin. At bilang pagpupugay nga kay Lolo Etong ay kinonvert nila ang malaking spasyo, second floor. Ito'y kanilang ginawang Lolo Etong Function Hall. Kaya naman, kahit isama mo ang buong barangay, ay kasyang-kasya kayo sa second floor ng Lola Feling Restaurant. Nalaman ko rin kung saan ang dating pwesto, ang dating tindahan ng furniture ni Lolo Etong. Ito nga ay sa may bakanting loting ito. Yung idea nung, diba, restaurant and bar. Yung bar, kaninong idea? Na ikaw nakaisip mo dito. Pucho-pucho lang ako. Ang gusto kasi ng sister ko, restaurant. Tapos siya, sabi niya, sige, try natin yung may inuman kasi maklik yun dito. Ngayon, hindi niya in-expect na ang gusto ng sister ko, talagang anuhin siya. Semi-fine dining. Ganon. Okay. Ang akala niya parang mga simple. Mga ano lang, parang yung tabi-tabi lang. Tara, dito tayo. Ganon. Lang na inuman lang talaga. As in, pang inuman lang talaga, hindi siya yung ganitong mangyayari na semi-fine dining. Kaya naman, nagkaroon sila ng idea na gawin na lang itong restaurant at ito nga ay bilang pagpupugay sa hilig ni Lola Felicidad sa pagluluto at sa mayamang tradisyon ng kanilang pamilya. At dito nga ay hindi sila nabigo dahil noong 2021, naging patok ang kanilang restaurant. Dahil sa sipag, tiyaga, at suporta ng kanilang pamilya, unti-unting natupad ang kanilang pangarap. Dito na nga naging tanyag ang Lola Feling Resto Bar. Dahil sa kasayahan at masarap na pagkain ng Lola Feling Resto Bar, naging paboritong lugar ito ng maraming pamilya. At noong June 18, 2022, nagbukas
ang kanilang second branch located sa Legazpi City. Ang bagong branch sa Legazpi ay may disenyong inspired sa bahay na bato na may kolonyal na inspirasyon. Ito ay upang mapanatili ang cultural heritage ng kanilang orihinal na tahanan sa Sorsogon. Dito nga nila ipinakilala sa mga Albayanos ang parehong malinamnam na pagkain at dekalidad na serbisyo na naging tanyag sa Sorsogon. At kung ikaw naman ay nasa Naga City, ay huwag kang mag-alala dahil meron din silang branch doon. Kaya naman, ano pang hinihintay mo mga ka-travelers? Tara na sa Lola Feeling Restaurant at ma-experience ang saya at sarap ng hindi mo malilimutan. Sa bawat pagkain, may kwento. At dito nga sa Lola Feeling Restaurant, hindi lang basta pagkain ang inihain, kundi ang lasa ng tradisyon, kultura at saya. Mula sa kanilang masasarap na putahe hanggang sa nakakaaliw na hatid ng live music at comedy nights, bawat bisita ay may iniiwan na alaala na babalik-balikan. Kaya kung gusto nyo tikman ang mga pagkain dito sa Lola Feeling, puntahan nyo na yan dito sa Albay. Kaya naman, kalimutang mag-like at mag-subscribe sa mga upcoming videos namin. Once again, I'm your ka-travel buddy, MEL. See you in the next video. Guys, naghahanap ba kayo ng cafe na nababagay sa panlasa nyo as a ultimate coffee lover? And what surprised me for the first time is that akala ko milk tea lang yung may mga level. In this cafe ay meron ding level of intensity dito na pwede mong pagpilian at sa tingin mong nababagay sa panlasa mo. And I cannot. This place totally screams for modernity and comfortable. Ito na nga, ipapakilala ko na sa inyo si Assembler Cafe na matatagpuan sa Imelda Rosas, Washington, Legazpi, Albay. While observing the place, napaka-fully furnished ng place, guys. Like as in, all you have to do is sit and just enjoy what you order and enjoy the view. And you can even take an Instagram post na pwedeng-pwede nyong i-post sa inyong social media. At kung gusto niyo naman ng fresh air, kung hindi niyo feel naman mag-aircon, ay may outdoor area sila kung saan pwede ka rin mag-enjoy. At guys, kung ano yung nakikita niyo sa picture, gayang-gaya din yung pagkakapresent nila in actual. Kaya hindi ka talaga madidisappoint. As also you can see, ang price range nila ay nagsisimula around 140 pesos to 280 pesos. Guys, napaka-justifying din naman talaga ng price nila. Alam kung bakit. Is that because yung pricing nila ay tinutugma rin nila sa quality ng sinaserve nila. Like yung coffee nila is very freshly made on the house. Of moments fleeting of what might have been. Strings like whispers. And of course, kompletuhin mo na yung order mo with their delicious pastries na siya namang nakakalaway din talaga sa sobrang sarap as I actually look at it. And guys, here's a little secret. Hindi talaga ako coffee lover, kaya nang pagpunta ko rin talaga dito ay napasabak ako sa kanilang coffee. And I must say, I totally love their coffee. Ang sarap niya and naubos ko rin yung binigay nila sa akin na drinks na ang sarap niya. And guys, hindi siya ganun katapang ha. Probably talagang pagpipilian nyo rin talaga or pagdidesisyonan yung intensity ng coffee nyo para tumugma din sa talagang panlasa nyo. And somewhat, yung nai-serve talaga sa akin is very suitable to my taste. And when it comes to pastry na tinerno sa aking drinks, ay natikman ko naman yung kanilang s'mores. Take note guys, that s'mores actually contains melted marshmallow chocolate, which is, I'm having Hershey's chocolate sa pastry na to, which is my favorite. Yum yum. As I actually eat the pastry, ay napansin ko ay ang hirap niyang i-prick sa aking fork kahit inofera na ako ng knife to have a good portion na kakainin ko muna ng paunti-unti. And I've realized na I do recommend it at the same time na kainin siya na hinahawakan talaga using your hands. Akala ko yung coffee yung sorry na. And so far, nakikita niyo naman ang ngiti sa aking mga mukha na na-enjoy ko pa rin yung food and also the drinks that I have in Assembler Cafe. Kaya naman, if you have a friendly date or lover's date, ay hilahin nyo na dito sa Assembler's Cafe. And you can also visit their Facebook page for more inquiries. Once again, this is Serene from Travel to Bicol signing off. At sa aming paghahanap ay kami napadpad sa LG Paran Building, Kamantang, Taraga, Albay. Bumungad ang isang cafe na mala art gallery at vintage design themed.
At sa bawat gilid ng cafe ay iyong matatagpuan ang napakaraming paintings at mga pinaglumaang ng gamit. At sa aming nakuwang pahayag, galing sa mismong may-ari ng cafe, ay ito'y lahat mismo nang galing sa kanyang yumaong ama na may passion sa larangan ng sining at sa hilig sa pangongolekta ng mga pinaglumaang gamit, na siya naman ay iningatan ng kanyang anak na namamahala na ngayon ng cafe. Yes, yan yung mga corrections ko. Stay ko din kasi yung mga keychains ko lang sa labasan yung nakahang. Yes po. So yun na, parang doon. So parang kasi ako dad ko yun. Parang sabi nga ng asin ko, basurera ka ba? Kasi yung mga mata ko na, Cafe Fabrica from the name itself ay dating pinapatakbo bilang isang fabrika na ngayon ay kinonvert na bilang isang cafe. At during sa aming stay ay kami nakatikim sa ilan sa mga best-seller foods nila na siya naman ay talagang nakakatakam at sobrang nakakagutom. At nang talagay nagutom ang iyong vlogger ay talagang inuna ko ng kainin ang kanilang bacon mushroom pasta. Ang pagkain ito ay good for 1 pack na sa aking pagsupo ay talagang napaka-creamy rin talaga ng mga fine dining restaurant. At syempre, hindi lang isang dish ang ating tinikman, meron din tayong tinatawag na 3 pesos na pwedeng pagsaluhan ng 8 na katao. At sa aming ang pagkain ay kinompleto na namin ito ng drinks na green tea at mango frappe. But personally, I do recommend yung green tea nila. At nang aming nasimot ang aming dalawang in-order na dish ay meron kaming natanggap na on-house waffles at personally na pwedeng kainin ng dalawang katao. Na aming tinikman at kinain ay talagang the waffle is made with love with the overall cost of 860 pesos. At sa hindi lang pagkain ng kanilang sinaserve ay meron din silang souvenir shop na siyang naka-showcase din ng gawa ng ating mga local craft sellers. Sa mga gustong mag-celebrate ng kanilang mga special event at sa mga gustong mag-shooting ng mga mala vintage theme, Cafe Fabrica is ready to serve you. Nung isang araw, nagmamaneho sa Albay. Aking nakita, restaurant, saksakan ng ganda. Sinundan ko ang sabi ng tropa ko, hindi ko na malayan. Naliligaw na, ako'y nagulat at nasa piyuduran na pala. Hindi ko naiwasan, ako'y inabot na nagutom. Nang aking makita, ako'y biglang namangha. Mga pagkain na swak, maswak sa panlasa. Alay na sa Albay na ba ako? Kuya, bakit ang sarap ng pagkain nyo? Okay lang sa'kin, maligaw sa Albay. Basta't sa Bonifacio, ikaw ang kasabay. Kaya kung ako sa inyo, puntahan ninyo na to. Tara na sa Bonifacio Street Cafe. At paglabas ko, parang ayoko nang umuwi. Ang ganda ng agiat sa loob, lahat nagniningning. Oh, oh, oh. Meron pang TV sa loob ng resto. Fresco sa loob ng Bonifacio. Nandito na lahat ng masasarap na pagkain. Kaya tara na tuman sa piyuduran. Albay na ba ako? Kuya, bakit ang sarap ng pagkain nyo? Okay lang sa'kin, maligaw sa Albay. Basta't sa Bonifacio, ikaw ang kasabay. Kaya kung ako sa inyo, puntahan ninyo na to. Tara na sa Bonifacio Street Cafe. Kung naghahanap ka ng mga magagandang puntahan para sa iyong bakasyon o pag-uwi sa probinsya, perfect na perfect ang Bicol dahil kilala ang Bicol sa mga nagkagandahang lugar, mga tourist spots, masasarap na pagkain, at naggagandahang mga beaches na talagang hindi mo dapat palampasin. Kaya naman, ngayong araw mga ka-travelers ay samahan nyo akong mag-ibot, mag-unwind at mag-relax dito sa Bicol. Kaya nga mga ka-travelers, muli naman tayo nagbabalik para sa espesyal na video ngayong summer. Dahil in today's episode ay dadalhin ko kayo sa not one, not two, but multiple location dito sa Albay.
Sa travel ngang ito ay sasamahan natin ang ating mga guests na nag-book dito sa Travel to Bicol. Dito nga ay malalaman mo na walang hassle ang pag-book sa amin. Ang ating mga bisita ay mula pa sa Maynila na gustong-gustong masulit ang kanilang summer vacation. At dito nga sa Bicol, napili nilang magbakasyon. Pagkatapos naming malaman kung kailan, saan, at ilang tao ang magbabakasyon, ay agad naming inayos ang kanilang itinerary mula sa pagkain, hotel, transportation, hanggang sa mga lugar na pupuntahan. Kasama ko nga dito ang ating ka-travel buddy na si Sarge at sasamahan niya naman kayo sa Sorsogon. Kaya nga mga ka-travelers, sinundo na natin ang kanilang grupo at inayos na rin natin lahat-lahat para wala na silang iisipin. Medyo marami sila. More than 20 packs. Pero, dahil sa laki ng ating service, plus marami ka pang pagpipilian, ay kayang-kaya natin to. Pagkatapos nga namin silang sunduin sa Legazpi, ay dumiretso nga muna kami sa Santa Magdalena, Sorsogon, na sikat din sa mga gandang beaches. At dito nga sa Suki Beach Resort, napili ng ating mga ka-travelers na mag-stay, mag-relax, at mag-enjoy. Isang araw nga nag-stay ang ating mga ka-travelers dito sa Suki Beach Resort at sobrang saya ng ating mga ka-travelers. Naliko sa dagat, nagkaraoke sa gabi, syempre, hindi mawawala ang seafood feast, shrimp, crabs, at iba pa. And guess what mga ka-travelers? Kami rin sa Travel to Bicol ang nag-ayos ng kanilang mga pagkain. Bumalik naman kami sa Legazpi para sa isang full cultural tour. Dito namin pinuntahan ang iba't ibang mga sikat na tourist attractions. Una, bumisita kami sa St. Padre Pio Chapel at Nuestra Señora de la Porteria na mas kilala bilang Daraga Church. Ang simbahan ngang ito ay minsan na nating napuntahan. Sunod naming pinuntahan ang Albay Wildlife Park. Dito makikita ang iba't ibang uri ng mga ibon, mga hayop na paniguradong magugustuhan ng mga chikiting. May pasabit pa ng malaking ahas sa liig. Kaya may tayong video. Yun! Na kanila namang ikinatuwa. And take note mga ka-travelers, safe naman sila dahil may tape naman ang bibig ng ahas. Sunod namin pupuntahan naman ay ang Lola Piling para kumain ng lunch. After nga nito ay inabot na ng gutom ang ating mga ka-travelers. Kaya naman kami na nanghalian sa Lola Piling. Saktong-sakto dahil pagdating namin ay nakahanda na ang kanilang Eat All You Can buffet from 11 AM hanggang 2 PM nga ito. Ang kanilang restaurant ay kilalang kilala sa buong Legazpi dahil sa mga nagsasarapang mga putahe. Bago umalis, tamang picture-picture muna kami together with the staff of Lola Piling. Pagsapit ng hapon ay dumaan naman kami sa tinaguriang The Happiest Place in Bicol. Ito ang sikat na farm plate. Bubungat agad sa'yo ang sariwa at malamig na hangin. Dito rin makikita ang isa sa mga smallest church sa buong Bicol. After nga nito, nagpunta naman kami sa Legazpi Boulevard. Kitang-kita rito mga ka-travelers ang Mayon Volcano. Eksaktong-eksakto nga ng napakaganda ng weather. Dahil magkalapit lang ang Legazpi Boulevard at Sawangan Park, ay dumaan na rin kami rito para mag-picture-picture. At para naman malubos o masulit ang gala ng ating mga ka-travelers, ay dumiretso naman kami sa Daraga, Albay. Bisita sa National Museum. Ang museum na ito ay naglalaman ng mayamang kasaysayan tungkol sa Bicol. May mga artifacts din from pre-colonial times. At kapag nasa Daraga ka na, ay hindi mo dapat kalimutan na magpa-picture sa iconic belfry. Dito yan sa Cagsawa. Ito nga, ang Cagsawa Ruins. At alam niyo ba mga ka-travelers, habang ginagawa namin ang travel tour na ito, ay eksaktong natapat ito sa Holy Week. Kaya naman, isinama namin sa tour itinerary ang mga simbahan tulad ng Cagsawa Ruins, Daraga Church, at iba pa. At alam niyo ba, hindi mo na kailangang magdala ng camera kapag kasama kami para ma-achieve ang ganitong shots. Dahil sa Travel to Bicol, kami na ang bahala sa mga Instagrammable worthy photos mo. May videos pa dedicated para sa iyo. But wait, there's more. May pa-drone shot pa para mas lalong bongga. All in one at hassle-free.
kami nang bahala sa mga pangmalakasang camera shots. Para ma-avail ang special offer na ito, mag-message lang sa aming Facebook page or call us at 0995-434-0102. At ang huling lugar nga sa aming listahan, perfect nga ito mga ka-travelers sa papalubog na araw. Kahit nga ako ay parang ayoko nang umuwi. Paano naman kasi ay napakaganda ng lugar. Tamang-tama para mag-unwind, mag-relax o matulog kung gusto mo. Guys, nandito kami sa Highland Park. Napakaganda dito. At tumaan nga muna kami sa Better Butter upang mag-snack. Sa kabuuhan ng travel tour na ito sa ating mga ka-travelers ay marami silang baon pag-uwi sa Maynila. Mula sa sulit na buong maghapon ng ating mga ka-travelers hanggang sa cultural tour sa Legazpi, Albay ay talagang hindi malilimutan ng ating mga ka-travelers ang kanilang summer getaway. At paniguradong uuwi sila na puno ng magagandang alaala at kwento na kanilang babaunin sa kanilang pagbalik sa Maynila. At tulad mo rin, sila din ay naghahanap ng pagtanggal stress at muling maamoy ang sariwang hangin ng probinsya. Kaya naman, kung gusto mo ring maranasan, mag-enjoy, mag-unwind at mabusog sa mga nagsasarapang pagkain dito sa Bicol, ay mag-book na dito sa Travel to Bicol at kami nang bahala sa travel mo. Once again, I'm your ka-travel buddy, MEL. Don't forget to like, share this video at mag-message lang sa aming Facebook page. O kaya naman ay tawagan kami sa 0995-434-0102 para i-book ang susunod mong adventure dito sa Travel to Bicol. Experience the world's hottest ice cream, only here in Bicol, Philippines. Sa Palunod Grill, merong kakaiba. Ice cream na maangang tamang saya. Apat na level, kaya mo pa pagfugano na apoy sa dila. Spicy na ice cream, tamis sa timid, coconut at sili, kakaibang sarap. Bicol ang galing, espesyal na sulit, tikman mo na di ka magsisisi. Level 1, tamang kilig bilang. Level 2, ang hangin dumarating na parang level 3. Apoy na ang labanan. Level 4, volcano, tapang ang kailangan. Spicy na ice cream, tamis sa timid, coconut at sili, kakaibang sarap. Bicol ang galing, espesyal na sulit, tikman mo na di ka magsisisi. Hello mga ka-Bicol, this is Orion from Travel to Bicol and we are here sa isa sa mga kilalang restaurant cafe dito. Aside sa maganda ng ambience ng loob nito, ay sila ay nagsuserve ng mala international dishes pa. At sa pagtutuklas nga namin, ay kami nga ay nakatikim ng mga iilan sa mga putahe nila. Nangungunahan na dito ang kanilang tinatawag na pasta arrabbiata. Take note mga ka-travelers, ang kanilang serving ay pwedeng-pwede na sa 2 hanggang 3 katao. Kaya't naman sulit na. Kasunod na naming tinikman ang tinatawag nilang magayong bimbap. Naabay mga ka-travelers, napakasarap at nakaka-excite sa anghang nitong lasa. At aming kinain ay halos sa abot ng 1,000 won. We are here in Side of Caesars restaurant together with our client to have a short interview about this amazing. Ano ba yung naging inspiration in order to create this kind of decoration within your establishment? Because this is not your typical restaurant na talagang makikita lang sa city. Ginawa po itong restaurant dahil po sa father. Kasi meron po silang family gathering every Sunday po na nag-gather talaga yung family. And then yung father po nila is mahilig pong magluto. And then maraming mga niluto like dinuguan, coffees, favorite po yan. And then kaya po, doon po nag-isip nila mga kapatid or family mom na bakit hindi tayo restaurant para sa ng father natin. And then yan ma'am, ito po, there's one na napili nila. Cesar po is, pangalan po yan ng father niya. Tingin niyo po ba, ano po ba yung binabalik-balikan ng mga tao? As you may know, na talagang usap-usapan ng Caesar's restaurant sa social media like Facebook. So, what do you think ma'am, ang talagang pinaka-excite ng mga tao na bumalik-balik po dito? Pag nandito kayo sa Cesar, kahit wala kayo sa ibang bansa, makikita niyo yung mga food nila. And then, drinks namin ma'am, we have signature Spanish latte din po. Sobrang sarap na. 115 pesos.
Mga ka-travelers, ang kanilang menu ay exclusive lang na makikita sa kanilang restaurant cafe. Kaya mga ka-travelers, kung ikaw naghahanap ng restaurant na suited sa service at sa pagkain, na pwede rin ganapan ng mga special occasions, tara na at subukan ng Caesars Restaurant Cafe. Hello mga ka-travelers! Kung naghahanap nga kayo ng pasalubong at gusto nyo yung quality at authentic na Bicol products, mapapagkain man yan o bagay na magpapaalala sa iyo ng Bicol, dito nga sa Albay ay manatagpuan akong lugar perfect para sa hinahanap mo. Sa Albay sumaya, pasalubong ang dala. Dito yan sa Pasalubong Center. Maraming mga products ang pwede mong bilhin dito mga ka-travelers. And kada stall ay iba-iba din ang nagtitinda at nagmamay-ari. Pero lahat ng ito ay mga Bicol products. Isa sa kaakit-akit dito ay ang mga handicrafts nila. Meron sila ditong bags. Kung makikita nyo naman ay iba't ibang klase. Merong maliliit na perfect sa mga events o yung sakto lang na pwede for school, for office, or for everyday use. And meron ding malalaking pwedeng-pwede kapag mamamalengke. Meron ding iba't ibang kulay ng mats o banig at iba-ibang size ng baskets. Siyempre, iba-iba din ang hugis nito. Merong may bitbitan, merong maliit na square and shape, at meron ding pabilog. Take note lahat ng ito ay made of abaka. Ano po yung mga products na sinesell niyo? Lahat ng native products ng Bicol. So, dito yung lahat ng klase ng items na makikita nyo sa amin nagawa ng abaka. Made of abaka products. At kung naghahanap ka nga ng common na pasalubong kapag pumupunta sa isang lugar, meron silang ina-offer na Bicol-inspired keychains. Naku, talagang iyan yung common pasalubong, ano? May mga nagagandahang t-shirts din to remind you of Bicol and mga berluloys or accessories. Kung gusto mo naman ay yung makakain at lasang magpapaalala sa iyo ng Bicol, meron silang ina-offer na iba't ibang flavor ng pili nuts. Merong roasted, sugar-coated at iba pa. Siyempre, hindi mawawala dyan ang laing at Bicol Express. Naku, etong hindi mo dapat palampasin kapag pupunta ka ng Bicol mga ka-travelers. Pwede mo nga itong mabili ng nakapack or if you want it canned, pwede rin. At ang pansit bato na sobrang sarap kapag niluto pag merienda. Hindi rin syempre magpapatalo ang mga pang-desserts na masarap kainin pagkatapos mananghalian. Meron silang nagsasarapang yema at syempre ang crispy peanut tarts. At alam niyo ba guys na meron din silang chocolate na maanghang. Grabe naman talagang discoveries to. At ito pa, pulveron na gawa sa pili. Uy, syala diba? Pili pulveron. This is definitely a must try. Dito lang yan sa Bicol. At kung naghahanap naman kayo ng mga specialty products, ay meron din silang iba't ibang regional condiments like native vinegar at chili garlic sauce. Naku, ang sarap niyan sa siomai. At kung mahilig ka naman sa kape, meron silang ina-offer dito locally brewed na coffees at mga cacao products. Ito nga ang Pasalubong Center mga ka-travelers ay nag-i-aim ng matulungan itong mga local artisan. Sila nga itong mga nagtitinda dito sa Pasalubong Center. Importante talaga mga ka-travelers na suportahan itong mga produkto kung saan tayo lumaki dahil makakatulong ito para makilala ng lubos ng iba't ibang tao sa buong panig ng mundo kung anong meron sa ating lugar. Kung interesado ka nga sa mga produktong ito, ay tumakbo ka na nga sa Pasalubong Center. Uy, si OA, tatakbuhin talaga. Syempre pwede sumakay ng jeep or tricycle dahil dito lang yan sa Legazpi matatagpuan. At kung may sasakyan ka, ay may space din para makapag-parking. At yun na nga mga ka-travelers, maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, share, and subscribe. Salamat! Hi guys! So nagbabalik na naman nga kami for another kainan here from Travel to Bicol. And right now, nandito tayo sa Family Kitchenette, established since 1968. And as my first impression to this place ay ang lakas niyang mala, Filipino-style fine dining. And they say that they serve the best chicken and ribs here in Legazpi City. So kaya naman, whether you're alone or third wheeling or with your family, ay kayang-kaya kayo dito dahil may enjoy nyo ang pagkain together with its air-conditioned place. So, yun na nga, hindi na kami nagpaligoy-ligoy pa. At ito, kumain na kami. At ang una kong kinain nga, guys, ay yung kanilang spare ribs. At sa aking pagmuya, ayun, inamoy-amoy ko pa at dinisplay ko
pa. But as I chew the meat, hay nako, napaka-less hassle niyang kagatin dahil napakalambot ng karne niya. And here we have ang kanilang fried chicken na talagang napaka-crispy niya to the point na talagang in-slide-slide ko pa yung knife. And again, the food is hot. And take note guys ha, this food that we're actually eating is actually good for one person. And hindi ka na malulugi dahil dalawang karne na yan ha, with soup pa, na talagang mapapawinid na po ang tiyan mo sa sobrang kabusugan mo. And yes, the meal is crispy from the outside and juicy from the inside. And aside nga, sa lamon ng lamon kami, ay syempre tetaranahan namin to ng drinks with their blue lemonade and cucumber juice na sobrang sakto lang yung lasa at hindi nakakaumay dahil hindi siya ganong katamis. And aside that you can actually dine here in their restaurant, ay nag-o-offer din sila ng mga services nila for any special occasions, whether birthdays, anniversaries, or even date, pwede nyong gawin niya sa Family Kitchenette located in Bonot, Legazpi City. Or you can even visit their Facebook page, Family Kitchenette, for more inquiries. Ay mga manay at mga ka-travelers, so tayo nga ay napadpad na naman sa lugar kung saan ay may bago tayong matutuklasan na parang si Dora na nag-e-explore. Here we have Sayas Cafe. At mga besh, ang lakas yung maka 90s. At at the same time, napaka-aesthetic nito na ang lakas maka-Instagram post. Pak! Imagine, while sitting there having a nice food at nag-e-emote-emote. Di ba parang nga sa movie scene ka lang? Aside sa may cafe na sila, meron din silang air-conditioned study room at photo studio na may iba't ibang theme. Na siya naman ay ikaw na lang ay mamimili kung saan mo bet. O, di ba? A perfect space for you to have a studio-like or Instagram photos. And there they have 4 different themes for you to choose from to take your photos. Here we have the cyberpunk theme. And kung feel mo mag-Japanese, we have the Japanese theme. At kung sitting pretty ka naman, ay meron tayo ditong mala princess vibe. O, diba? May pa-silk pa sila. And lastly, their creative studio na talagang umaura pa ako. O, sino ka dyan? And of course, a vlog will not be a vlog kung wala tayong kainan dito. O, diba? Ang lakas maka-Instagram post tayo dito. O, allow me to introduce to you the meals that I have in Sayas Cafe. First, we have the Ice Creamy Biscoff Latte. Fun facts pala mga guys, I'm not actually your coffee person, but as I actually try it, kita nyo naman ay napangiti rin talaga ako. Next up naman ang kanilang malabig boy na meal, which is a chicken burger with fries. At may kalakihan nga siya, ay kailangan kong gumamit ng bread knife para lang mahati sila into smaller portions. Yeah, kung titingnan mo siya mga ka-travelers, ay talagang napaka-juicy niya na sa pandabas pa lang. And supposed to be natikim lang dapat gagawin ko. Oh, diba? Napalaki yung subo ko at nagmo-moment na talaga ako dyan. Ay, papikit-pikit pa si Ateng! Oh, diba? Napahingang maluwag. Na-overwhelmed! At may nag-agaw pansin nga at ito ang kanilang sisig pasta. And it was my very first time na makatikim ng sisig na nasa pasta. And well, it actually surprised me that it go very well. And lastly, we have here the Nacho Gourmet na talaga na may napaka-finger-licking good ang kanilang cheese topping. At kung napansin nyo, ang aking mga in-order ay kayang-kayang abutin hanggang 1 to 3 packs ang serving. At hindi lang yun, mga ka-travelers, kami rin ay nakatikim ng on-the-house pastry nila na talaga namang ang sarap-sarap. And during our stay, we also have a little chit-chat from our owner. Nag-start po to noong March 2020. So, 17 years old pa lang po ako that time. And dream ko po talaga way before pa na magkaroon ng cafe since kinahiligan ko na rin po yung pagbe-bake na and nagbebenta na rin po ako sa school. So, pagdating po nung 2020, doon lang po nagkaroon ng opportunity na makapag-start ng sariling business. And from there po, nag-operate na kami. Sadyang dumating po yung pandemic. So, nag-stop muna kami for orders na nasa physical store kasi bawal pa yung dine-in nun. So, nag-focus kami more on delivery and online orders. By July po, 2020, doon na rin kami nag-start ulit na mag-accept ng dine-in. And then, dati po, yung una naming store is sa May Gregorian. Nagpapasalamat po since simula po nung 2020s, alam ko po may mga nagsusupport pa rin sa Sayas and sa akin din po kahit na bata pa po ako nung nag-start. So, sana po until the end is
kasama pa rin po namin sila. Aside on having a workspace, cafe, and photo studio, they also offer you a karaoke room. And yeah, look at that, I'm still posting there. Yes, this room is actually good kung talagang maramihan kayo and you also want a privacy. As you can see, it has a karaoke where you can actually sing along. And lastly, this cafe also offers a pop-up shop. So if you want to chill, whether you're alone or with someone, or kaya naman third wheel ka, Sayas Cafe is ready to serve you. Alam niyo ba na may restaurant dito sa Bicol na ang lahat ng pagkain akala mo'y karne pero gulay pala? Mahilig ka ba sa meat pero ayaw mong tumaba? May solusyon kami. Ito na siguro ang pinaka-unique na restaurant sa buong Bicol. Crunchy, ha? Hi mga ka-travelers, this is Rain at ngayong araw dadalhin ko kayo sa isang kakaibang food trip na siguradong magugustuhan niyo. Ang restaurant na ito ay matatagpuan sa Legazpi City, Albay, malapit sa Agro Medical School. And guess what? Ang Lakshmi Food House ay ginawa para sa mga gustong kumain ng healthy without giving up sa mga lasa na paborito niyong mga karne. Ang mga dishes dito ay plant-based pero may lasa at itsura ng karne. Pati ang ingredients ay homemade at carefully crafted ng mismong owner. Gumagawa po ng lahat ng dish namin is yung boss po namin. At sa pagbisita nga namin ay nakatikim kami ng ibang mga dishes nila. At somehow ang iba sa mga dishes na ito ay talagang best seller at binabalik-balikan sa kanilang restaurant. Isa na dito ang cheeseburger, inihaw na petcho, sisig at dinakdakan, ramen at samosa, and lastly, kare-kare. At lahat ito guys ay plant-based. Wow! Hi guys, ako nga si Rain and this afternoon ay kasama ko ngayon ang aking partner na si John Lloyd. And for this afternoon ay titikman nga natin ang kanilang best-selling dishes ng Lakshmi. Plant-based burger. First plant-based burger ito ng Albay na walang katulad. Kahit saan kayo dito umikot. Ito lang yung nag-iisang ganito. So, pag tinignan niyo siya, pag binuksan niyo po, ayan o, di ba, kita niyo yung patty, di ba, para siyang totoong karne, but it's not. At dahil nga plant-based ito, mga ka-travelers, hindi mo na kailangang mag-worry sa mga unhealthy thoughts dahil ang pagkain ng cheeseburger ay masustansya na at the same time, may enjoy mo pa rin. But this time, it's plant-based. Plant-based siya, hindi mo talaga makapansin na gulay siya. Like, kasi mo pa lang, pati na agad eh. Isang sisig and isang dinakdakan, magkamukha sila kung titignan nyo. Pero, malalaman ninyo na ito yung dinakdakan kasi siya yung mas creamy. Pagkakaroon niyo talaga guys siyang party based on its appearance, but what does it taste like? Kasi lasang meat talaga siya, parang baboy talaga siya. Mahilig kayo sa sisig, pero ay na-high blood kayo, ay recommend this. Samosa. Ito yung isa sa mga bestseller ng mga pang-Indian food. Ngayon, ay titikman natin siya. We actually have two sauce here, the garlic sauce and the tamarind, or also known as sapalok. Crunchy, ha? And this other dish na first time kong kinain is samosa. Now, what is samosa, guys? It is a popular Indian snack made of spiced fillings, like potatoes or lentils, wrapped in dough and fried until crispy. At sa mga mahihilig naman sa international food, ay meron din tayong ramen. For those who don't know, ramen is actually a Japanese noodle soup with rich broth noodles and various toppings like meat, eggs, and vegetables. Ang kanilang plant-based na ingredients sa ramen ay ang kanilang pasta. Hindi siya pasta, ramen. Diba ganun din yun? Hindi. At mga ka-travelers, meron din nga silang inihaw na petcho. This dish is a plant-based. Kaya kung sa unang tingin, mukha talaga siyang karne. At kahit sa panglasa guys, halos kasing lasa niya yung chicken. So guys, kung naghahanap kayo ng mga vegetarian restaurant
search nyo sa Google at sila ang unang lalabas sa inyong Google. So, ano pang hinihintay nyo? Hindi na kayo dito. Ako nandito naman kayo sa Albay na mismo. So, all you can do is go to Pandora Street, Old Albay, Quezon City, at ang pinakamalapit na landmark na pwede nyo nakikita para makarating dito ay ang AMED or Agad Medical City. And once again, I am Rain, and this is my partner. Chaloy. And mga ka-travelers, this is Travel to Bicol sign off. At kung nagustuhan mo nga ang aming content, don't hesitate to like, share, at subscribe para sa iba pang kakaibang food adventures natin. See you in the next video! Kulay ang bida, kakaibang saya, lutong makulay, sa bawat kalsada, tikman ang lasa, ang kakaiba, Lakshmi Food House, sarap na kakaiba. Alam mo ba na may isang makasaysayang simbahan sa Albay na nakaligtas sa pagputok ng bulkan, digmaan, at paglipas ng panahon? Ito ang Daraga Church, na kilala rin bilang Nuestra Señora de la Porteria. Sa video na ito, alamin natin ang 10 interesting facts tungkol sa Baroque-style structure na ito. Mula sa kasaysayan, arkitektura, at kung bakit ito isa sa mga dapat mong bisitahin. Number 1, the church's full name. Ang totoong pangalan ng Daraga Church ay Nuestra Señora de la Porteria o Our Lady of the Gate. Ipinangalan ito mula sa kwento ng isang Franciscan lay brother sa Spain na iniligtas ng Birheng Maria mula sa baha. Ang imahe ng Birheng Maria ay inilagay sa lobby ng isang kumbento na tinatawag na Porteria, kaya tinawag itong Our Lady of the Gate. Number 2, built in 1773. Daraga Church was built in 1773 by Franciscan missionaries, several years before the Mayon volcano eruption in 1814 that destroyed the town of Cagsawa. Number 3, connection to the Mayon volcano eruption. On February 1st, 1814, the Mayon volcano erupted and engulfed the town of Cagsawa na nagdulot ng pagkamatay ng halos 2,000 residente. Ang mga nakaligtas ay lumipat sa Daraga, kung saan nagsimula silang muli at naging sentro ng pananampalataya ang simbahan. Number 4, declared a national cultural treasure. On October 29, 2007, the Daraga Church was declared a national cultural treasure by the National Historical Institute dahil sa kahalagahan nito sa kasaysayan at kultura ng Pilipinas. Number 5, unique architectural design. Ang Daraga Church ay nagpapakita ng pinaghalong Mexican Baroque at Renaissance Gothic style. Isa sa mga pinakakapansin-pansing tampok nito ay ang paggamit ng volcanic stones para sa facade at bell tower. The 4 columns on the facade feature medallions representing the evangelist. Makikita rin ang mga ukit ng Franciscan saints at coat of arms ng Franciscan Order. Ang 8 gilid na bell tower ay naglalaman ng mga imahe ng 12 apostles na gawa rin sa volcanic stones. Number 6, used during World War II. Noong panahon ng World War II, the Japanese used Daraga Church as their headquarters due to its elevated location. Patunay ito na kinaya ng simbahan ang mga hamon ng kasaysayan. Number 7, scenic view of Mayon volcano. Isa sa mga pinakamagandang tampok ng Daraga Church ay ang lokasyon nito. Nasa tuktok ito ng burol na nagbibigay ng napakagandang tanawin ng Bulkang Mayon, isang perpektong lugar para sa mga turista at photographer. Number 8, preservation and restoration. Dahil sa detalye ng disenyo nito, sumailalim ang simbahan sa ilang restoration projects. Nilagyan ito ng protective limestone coating upang maprotektahan ang volcanic stones at maiwasan ang pagkasira ng mga ukit. Number 9, a symbol of resilience. Ang Daraga Church ay hindi lang isang magandang istruktura. Isa rin itong simbolo ng pananampalataya at katatagan. Mula sa mga pagsabog ng bulkan hanggang sa mga digmaan, nanatiling matatag ang simbahan para sa mga taga-Albay. Number 10, a must-visit destination. Sa kasalukuyan, ang Daraga Church ay isa sa mga paboritong destinasyon ng mga turista, historian, at photographer. Kung mahilig ka sa kasaysayan, arkitektura, o simpleng naghahanap ng magandang views, siguradong hindi ka mabibigo sa simbahan na ito. Alam mo bang isa ito sa mga top destinations na ino-offer ng Travel to Bicol? Pwedeng-pwede mo na itong puntahan ng walang kahassle-hassle.
at kami na ang bahala sa lahat. Mula sa itinerary hanggang sa transportation. Kung gusto mong ma-experience ang ganda ng Daraga Church at iba pang amazing spots dito sa Bicol, mag-send na ng inquiry sa aming website at www.traveltobicol.com o kaya i-message kami sa Facebook or call us at 093-3025-5501. Huwag nang maghintay pa. Planuhin na ang next adventure mo ngayon. Maraming salamat sa panunood mga ka-travelers. See you in our next adventure. Kung hanap mo ay quality but affordable na matutuluyan dito sa Legazpi, ay may na-discover kaming tourist inn na mala-luxury hotel ang datingan. Mula sa mga nagagandahan at napakabangong mga kwarto, In fairness, mabago yung room ay matatanaw mo ang magayong bulkang Mayon. Meron ding eleganteng meeting room. Ayan, meron tayong neon signage dito na talaga namang pang IG stories. At cafe bar na pwede kang kumanta at mag-enjoy. Kaya naman ngayong araw mga ka-travelers, samahan nyo kaming pasukin ang na-discover naming tourist inn na mala-luxury ang datingan, ngunit budget-friendly. Welcome to Aurel Inn. After nga naming dumalo sa Coronation Night sa ginanap na mutya ng Kagsawa, kung saan kami ang isa sa mga sponsor ng event. Nag-stay ng isang gabi sa Daraga at kinabukasan naman kami nagtungo sa Legazpi. 5 minutes ride nga lang ang Aurel Inn mula sa Legazpi. Malapit din ito sa Better Butter. Kaya naman accessible ito para sa mga 4 wheels o motorcycle. Ngayong araw nga mga ka-travelers ay sasamahan tayo ng ating ka-travel buddy na si Rain, ang ating espesyalista pagdating sa room tours. Hi mga ka-travelers, this is your travel buddy, Rain. And right now, nandito tayo sa Aurel Inn. Nandito nga tayo para i-vlog at i-flex ang kanilang mga rooms na ating pasukin at iisa-isahin. At wala na nga patumpik-tumpik pa. Tara na at puntahan na natin si Aurel Inn. So mga ka-travelers, nandito nga tayo sa kanilang family room. At tara na. In fairness, mabago yung room I actually love yung scent ng room. Very welcoming, very fresh. And kung mapapansin nyo, my impression actually is napaka-modern ng design niya. And looking here in the left, may TV na sila hindi ka mauumay. And also, kung nauuhaw kayo, we have some glasses here and some bottle of water. And also, nandito rin yung kanilang mga services for you to check on. In the right side naman ay nandito yung mga beds. I actually love this one personally. Very handcrafted yung naging design nito. Ang soft niya, level of softness ng bed nila. And we also have their towels sa mga maliligo. And kung mapapansin nyo, meron din tong dalawang towel para sa dalawang tao. Meron tayong amenities nila. So, i-unbox na natin. So far, meron tayong 4 na amenities. We have a small toothpaste, a toothbrush, and also ang kanilang shampoo with conditioner and soap. And dito naman sa pinaka-inner left part, we have our mirror. Of course, pakita mo, I look good. Yeah, ayan. At meron din tayong lalagyan ng mga damit dito, or should I say mini closet, open closet, na may mga hanger. And ang kanilang bathroom. Ay, wow! Ayan. So, kung mapapansin nyo, take note mo to. Ayan, meron silang heater. Wala na. Panalo na. May heater na. Of course, let's not forget ang kanilang sink and toilet. So, saan ka pa? I think this is my dream toilet personally. Note, the aircon. At syempre, since this is the aircon, ay ikaw ang full control ng aircon dito. And also, meron silang paalala dito kung ano nga ba yung structure ng inn. At the same time, some few reminders while you're staying at their room. Ano pa nga ba nga hanapin mo sa room na to? Isipin mo, ang family room pa lang to, pero sulit na sulit na. Paano pa kayo ibang rooms? Syempre, hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa. Samahan nyo na ako. Tara na. At mga ka-travelers, pagkatapos nga natin sa kanilang family room, nandito naman tayo ngayon sa kanilang deluxe room. Tara? And again, it's giving me a very nice sense sa room. But at the same time dito, isa na lang ang bed, pero at the same time malaki. Good for 2 people, especially for couples. And in this area, meron silang personal table and chairs. And at the same time, may view from the outside.
So, ayan. Ito yung kanilang room. And here naman, sa gilid ay meron tayong, as usual, we have coffee and water heater and the usual glass and bottled water and yung kanilang list of services na pwede mong i-review. At kung may gusto man kayong i-ask na service sa kwarto mo, ay pwede mo sila i-contact. Nandito rin yon. And what actually makes special sa room na to ay meron silang dedicated balcony. Dito talaga, kung ayaw mo sa bintana, talagang gusto mo malanghap yung sariwang hangin, ay pwede ka dito magstay sa room. And dito naman, sa area to, on the left inner corner, ay meron ulit tayong lalagyan ng mga damit. Hindi sila nawawala ng lalagyan ng damit. Kaya no worries na baka ma-hassle kayo sa pag-aayos ng gamit or sa pag-organize. Meron tayo nito. And dito naman, like any other rooms, ay ang kanilang bathroom. Bathroom ay merong cover, divider between the shower area at ang kanilang toilet. Take note again that their shower ay dalawa at may heater. Kaya talagang mai-enjoy mo yung pag-take a bath with different temperatures that you like. And after nga ng kanilang deluxe room ay nandito na tayo sa kanilang twin room. And we're actually entering it right now. Actually, similar siya ng unang room na pinasok natin, which is the family room. But at the same time, ang difference lang nito, compared dun sa una ay mas maliit. But at the same time, it's still comfy. It's giving homey feeling at the same time. And dito naman, sa ating center corner ng room, ay meron tayong, again, TV and glass of water and bottle and the list of services na pwede nyo i-check. And at the same time, we also have windows right here na may blinder na pwede nyo i-adjust whatever is makes you comfortable. And as usual, the room sticks to their OG theme, which is the minimalist design. But dito naman, compared sa family room, ay meron silang sariling balcony dito that you can also hang out with and pwede kayo lumanghap ng sariwang hangin dito. Kung ayaw nyo sa windows lang kayo, nakaka-view. And of course, papalampasin ba natin ang kanilang restroom or should I say bathroom? Dito nga lang, again, like the first room that we have, ay wala silang divider. But can I actually say this, na kada room ay merong heater and tig-dalawang shower din na talagang may enjoy mo kahit saan ka mag-check-in na rooms dito sa Aurel Inn. And of course, for your comfort, ay talaga nga naman, naka-aircon din. Kung mag-isa ka naman at wala kang jowa at gusto mo lang talagang magpahinga sa kabikulan, ay huwag kang mag-alala dahil meron din silang standard room na hindi mo akalain na standard dahil sa ganda ng kwartong ito. For 2,035 peso a night of stay, ay meron ka ng 1 full double bed, coffee table at chairs, bathroom guest kit, hot and cold shower, smart TV na may Netflix, Wi-Fi access, naka-balcony na para magmuni-muni at syempre, fully air-conditioned ang room na ito at siguradong sulit ang pag-stay mo rito. At kung gusto mo naman mag-relax habang pinagmamasdan ang napakagandang Mayon Volcano, ay perfect ang kanilang view deck. Ayun yung Mayon eh. Pwede ka magkape dito kahit madaling araw, gusto mong magmuni-muni or whatever na dito. Perfect nga ito sa masarap na kape sa umaga. Kaya naman, meron din silang cafe and bar. At mga ka-travelers, sa mga mahihiling ang uminom, magpapahuli pa naman ba kayo? Meron din tayo syempre cafe at bar dito na may iba't ibang ino-offer ng mga drinks, whether soft drinks, alcohols, juice, kung ano-ano pa. At kung sa tingin mo ay hanggang cafe at bar lang ang meron sila, ay meron din silang tinatawag na kabina na kasya buong pamilya. Pwede sa mga meetings at small gatherings. Sa tingin mo, hanggang cafe at bar lang may offer nito. Nakikita mo yan, thank you Kamagan. Hindi pa nga tayo nakakapasok at ito ang kanilang kabina. Kung may mga gusto mag-private meetings at party, pwede tong area na to. Pumasok ka na. Ayan, meron tayong neon signage dito. And we have their long table na pwede sa group. And at the same time, meron din tayong source of entertainment. Meron tayong TV dito. Either kung gusto yung magkantahan or mag-movie binge, pwede dito. Tunay ngang sulit ang stay mo dito sa Aurel Inn mula sa top-notch na quality ng mga kwarto hanggang sa napakabait at hospitable na staff. Siguradong this place is a must recommend.
Bago nga matapos ang video ito, ay alam mo ba mga ka-travelers, hindi lang affordable na mga hotels, mga masarap na pagkain, mga best resort, at mga sulit na mga restaurant ang kapartner ng Travel to Bicol dahil meron din kami nagagantahang mga bouquet na pang-sorpresa sa mga minamahal mo saan man sa Legazpi. Kiss me out of the bearded barley. Mga bulaklak na perfect sa lahat ng okasyon. Let me present to you the Flower Express. Kiss me under violet midnight skies. Isa nga ito sa mga partner brand or subsidiary ng Travel to Bicol at bilang patunay sa kalidad ng mga bulaklak ay isa nga rin kami sa mga sponsor sa ginanap na Mutya ng Kagsawa 2025. Kaya naman, kung may pa-surprise ka para sa minamahal mo o kahit anong okasyon ay magpa-deliver na sa RA The Flower Express. All you have to do is to message us on Facebook at RA The Flower Express or call us at 0927-513-3894. RA The Flower Express. Special occasion, special florist. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe for more interesting videos. Thank you for watching. So kiss me. Dumako naman tayo sa Kamsur kung saan matatagpuan ang makulay na festival tulad ng Tinagba Festival. Welcome to the city of Iriga. Let's get away to the city of springs. Come and let's take a trek to the towering mountain. City of smiles, where history's a pride. City where culture is splendidly bright. Welcome to the beautiful city of Iriga. Visit the beautiful city of Iriga. Dagos po kamo sa syudad nin Iriga. Beautiful, beautiful, beautiful city of Iriga. Come and feel the festive and vibrant fiesta. With natural scenes. Welcome to the beautiful city of Iriga. Iriga! Beautiful city of Iriga. Dagos po kamo sa syudad nin Iriga. Beautiful, beautiful, beautiful city of Iriga. Food is one of the best parts of any festival. And here, at the Tinagba Festival, the flavors are just as vibrant as the celebration itself. From sizzling plates and refreshing drinks, from Filipino favorites to international street food, we're counting down the top 20 best food stalls you can't be missed only here in Iriga City. Welcome to the beautiful city of Iriga. Sa episode na ito, kasama ko sina Aryan at Mika upang samahan akong tikman ang mga talagang nakakatakam na pagkain dito lamang sa Iriga City. Classic fast food cravings ba ka mo? American Greenhouse is here to satisfy you. From rice meals to combo sets like burgers and fries, this stall brings that American fast food feel. Plus, their classic milk teas, fruit teas, and fruit sodas are perfect pairing. A solid choice for a quick and filling meal. Love noodles?
Rokia serves your favorite classics. Rokia. They offer Filipino favorites, spaghetti and pancit canton, along with single fries and combo fries, meals with burger. If you're into quick and tasty noodle meals, Rokia won't disappoint. Senpai's chopstick. Here, you get a mix-your-own sauce meal in a cup, paired with fried noodles and a selection of toppings. It's a fun and tasty way to enjoy your noodles exactly how you like them. Are you looking for noodles, fries, and more? Welcome to the Naughty Bean. The Naughty Bean. This stall offers a variety of classic noodle meals, spaghetti, plus single fries or combo fries with burger. A great stop for carb lover. Meron din silang pang-malakasang kape. For refreshing fruit shakes and light finger foods like fries and peanuts, this is your go-to spot. Perfect for cooling off and snacking on the go. Serving up spicy Korean noodles with a creamy cheese sauce and a variety of toppings. This stall is a must-try for fans of bold and fiery flavors. Juancho's Deli. From pares and tapsi to chicken wings and shawarma, they serve flavorful and satisfying meals perfect for any time of the day. A must-visit for food lovers. Titas. They serve Filipino-style rice meals with dishes like burger steak, lechon kawali, pork sisig, chicken sisig, tuna sisig, and chicken a la king. A perfect spot for home-style Filipino comfort food. Do you want a street food that meets a Java rice? We have here at Kusina. Kusina. Their menu features Java rice paired with classic street food dishes with a budget-friendly twist. Trescale's Sizzling Hub. Serving hot, sizzling meals with 2 scoops of rice and generous portions of meat. This spot is perfect for those who love bold flavors and a satisfying meal. A fusion of flavors awaits at Muping. Muping, with a mix of local and international Asian dishes. This place serves meals perfect for solo diners and groups. If you love variety, this is the place to be. Do you want a big flavor with a big portion? Let's go at Seashake. Do you want a big flavor with a big portion? Let's go at Seashake. Seashake, serving shareable snacks like French fries, loaded fries, nachos with beef, and takoyaki. This stall is perfect for groups looking to snack together. Let's go snack and sip at L&N Snack House. L&N Snack House. They offer a selection of milk tea, frappes, and fruit teas, along with pork siomai, fried noodles, and French fries. A great spot for a quick and tasty snack. Hot sizzling rice meals, we got you covered at Kiao Foodies. Kiao. Kiao specializes in sizzling dishes served with garlic rice. With a wide variety to choose from, it's a go-to place for sizzling meal lovers. Are you looking for a refreshing milk teas? This one's for you. Tea Boom. Tea Boom. Tea Boom serves milk tea in a variety of flavors. Whether you like it classic or fruity, they have something to quench your thirst. Burgers with a twist? Let's check out the Wrap Bear. Wrap Bear. They serve gourmet burgers with unique flavors. If you love juicy, well-crafted burgers, this is a must-try. Enteng Silogan. They offer classic silog meal plus pika-pika, shawarma, and drink. Perfect for those craving a hearty breakfast or a quick, tasty meal. Rosam. Steamed or fried? Rosam's got your Shamhay fix. Rosam offers both fried and steamed options, making it a great place for dumpling fans. Comfort food cravings, Kik Yamanin delivers. Kik Yamanin. Their menu features classic comfort food like burger, fries, and soda drink. A simple but solid choice for a quick, satisfying bite. Are you looking for a comfort food? Chef Bong has you covered. Chef Bong. This spot serves homemade pizza, Mexican snacks, nachos, and even creative mashup meals like burger pizza. Plus, their unique 2-in-1 drink and food cup makes it a must-try. A great stop for comfort food lovers. Dito rin, nakapanayam namin ang isa sa mga miyembro ng Association of Plaza Food Stall Owners. At nalaman namin kung paano sila naghanda para sa Tinagba Festival. At hindi lang yan, dahil sila rin ay kasali sa ginanap na Tinagba Float Parade. Ano po yung mga paghahandang ginawa po ninyo ngayong Tinagba Festival po? Una, pinag-usipan muna na mo, kinuno na mo iluluwas, kinuno na mo gagamitin na float, kinuno concept, brainstorming, collaboration, para mag-come up kami sa arigkading float. Kasi sa Tinagba, nagpe-prepare kami sa float, nagpe-prepare kami kinunong mga fruits, gulay na i-offer. Sa tabang po ka na irrigatourism, nag-come up kami sa arigkading activity. Unang-una, sa Dipo Plaza,
Kadagal pong pwedeng pagpilian, kinsari po kami gustong magkain. Sa mga taga Bicol, taga Albay, Camsur, or anywhere around Philippines, pwede po kamo mag-study to experience and celebrate Tinagba Festival. Dahil sa pagtutulungan ng kanilang grupo, sila lang naman ang nagwagi ng second place sa Tagba on Wheels category at nanalo rin bilang most colorful Tagba on Wheels. Association of Food Owners. Open po ang ating Association of Food Plaza. Ang kanila pong mga panindan, drinks. Ito ay patunay na hindi lang sa masasarap na pagkain panalo ang kanilang association, kundi pati na rin sa paglikha ng makulay at malikhaing float na nagdala ng kasiyahan sa Tinagba Festival Float Parade. Bago matapos ang bidyong ito, nais din naming pasalamatan ang mga sumusunod na food stalls. Hindi lamang sa masasarap na pagkain, kundi pati na rin sa kanilang mainit na pagtanggap at pag-aasikaso sa amin habang nasa Iriga City. At yan mga ka-travelers ang best 20 food stall. Don't forget to like, share, and subscribe for more food reviews. Welcome to the beautiful city of Iriga. Iriga! Beautiful city of Iriga. Dagos po kamo sa syudad ni Iriga. Beautiful, beautiful, beautiful city of Iriga. Ang inaakala nga naming biruan na aming babalikan ng isang kainan ay nauwi sa isang masarap at sold na kabusugan. Kung first time ko ma-encounter na yung sisig ay i-match up sa lomi. Paano ba naman kasi meron dambuhalang pizza na ayon sa mismong owner ay hindi pa ito ang kanilang pinakamalaking pizza. Siguro isa pa lang nito ay sold ka na, pwede ka na umuwi at matulog. Special lomi, nasiksik sa mga rekado at totoong binabalik-balikan. Meron ding Mexican food, cold drinks, mga bilao na talagang masarap at affordable ang presyo. Habang tinatahak nga namin ang daan papuntang Camarines Norte para sa isang malaking festival, ay napasarap ang tulog ng ating mga ka-travel buddies. Nang sila'y magising, ay napastop over muna kami dito sa isang maliit na tindahan. Dito ay nagkaroon kami ng biruan na aming babalikan si Madam sa Sangay, Camsur. So yung mga ka-travelers, habang nasa biyahe kami ay nakaramdam kami ng antok. Napagpasya namin na tumigil muna dito. So pag-stop namin dito, may nakita kaming shop na pwede namin stopan para makapagkape and makapag-chill, merienda na rin. Para yung biyahe namin maya-maya ay dire-dire. Kaya matapos ang aming travel adventure sa Paracale, Cam Norte, ay muli kaming nagbalik sa tindahang ito. Ang inaakala naming maliit na kainan na located sa Gedli ng Sangay, Camsur ay meron palang malaking branch na kung saan paniguradong hinding-hindi ka magsisisi once na iyong mapuntahan. Dito nga yan sa Zone 2, San Antonio, Sangay, Camarines Sur. Dito ay sinalubong agad kami ng higanting pizza. At dito pa lang ay paniguradong busog ka na. So yung mga travelers, ready na kami natikman itong mga menus, itong mga pagkain inihain sa amin ng Carl and Kiel. At ako'y natatakam na. Oo, yung resort nila. Ako sobrang na-excite ako dito sa kanilang lomi. Ano, kasi overload eh. Overload, diba usually mga lomi, sabaw, wala talagang laman eh. Ito, wala na siguro sa bauto eh. Wala na siguro sa bauto. At hindi lang ito basta lomi dahil nag-uumapaw ang mga ingredients nito na kahit hindi ka vlogger ay ganito talaga ang kanilang serving. Sulit sa presyo at hindi tinipid. Meron din silang dambuhalang pizza na sobrang laki na hindi ko na alam tuloy kung anong pangalan. Pero according sa mismong owner, hindi pa ito ang kanilang pinakamalaking pizza dahil meron pang mas malaking pizza rito na perfect para sa malaking grupo. Napakasarap, napakalaki, hindi tinipid, hindi tulad ng magpamahal niya sa akin eh. Pagmamahal na naman. Meron din mga cold drinks tulad ng Mango Graham Shake, Mint Cooler at Oreo Shake na pwedeng pangdalawahan. Nabidyohan ko nga rin kung paano nila piniprepare ang aming mga cold drinks at masasabi ko nga naman talaga na hindi tinipid ang mga ingredients dito.
Meron din silang Aloha Chicken Burger, Clubhouse Sandwich, Crispy Chicken Burger, Beef Quesadilla, at ang favorite kong nachos and fries. At hindi lang yan, meron din silang tinatawag na sharing menu, mga silog, cold and hot drinks, at ang hindi mawawalang mga bilao. Talagang kami sa Travel to Bicol ay binusog ng restaurant ito dahil sa dami ng pagpipilian. Para nga sa kanilang kumpletong menu ay bisitahin lang ang kanilang Facebook page at www.facebook.com/iceverge at makikita nyo ang kanilang page na tinatawag na Carl and Kiel. Habang nag-e-enjoy ang ating mga ka-travel buddies sa mga pagkain, ay nagkaroon ako ng pagkakataon na makausap ang mismong owner na siya ring chef ng Carl and Kiel. Dito ay nalaman ko ang inspirasyon behind this restaurant. Ano po yung inspiration behind the restaurant? 2007 po until now, nagsimula po kami sa maliit na branch until nakagawa pa po kami ng ito medyo malaki sa Tigaon and din sa Del Carmen. Dati po kasi OFW, nagbarko po ako. So lahat pong ano ko dito is experience ko sa Dubai and then sa iba't ibang bansa po na narating ko, in-apply ko na. Isira namin dito is yung, yung overload lumi po. Wow. And then sa meals naman po, yung chicken, roasted chicken, masarap po siya. Sa main po, from 8:30 until 8 o'clock in the evening po. Then sa Del Carmen po, 6:30, bukas na po siya. Until 9 o'clock po ng evening. Mas matao po dun kasi nasa Alongga Road lang sa highway. Guys, this is from Iceverge po, Edgar. And ibatan ko po kayo pumunta dito. We are open from 8:30 until 9. Araw-araw po wala po kaming day na nagpo-close po. Bukas po kami araw-araw. Magbisita po kayo para matikman yung lahat na menu na ginawa po namin. Lalo yung mga drinks, lahat po yung mga signature drinks na ginawa ko. Visit po kayo. Ayan, thank you po. Maraming salamat, Sir Edgar. At totoo ngang dinala ni Sir Edgar sa Pilipinas ang iba't ibang dishes mula sa iba't ibang bansa na kanyang napuntahan throughout his entire career. Ito ang dahilan kung bakit napakaraming pagpipilian ng mga masasarap na pagkain dito sa Carl and Kiel. Ang inakala nga naming simpleng biruan ay nauwi sa matinding kabusugan. Kaya naman, bisitahin na ang kanilang restaurant sa Zone 2, San Antonio, Sangay, Camarines Sur. At syempre, huwag kalimutang i-share ang video ito o i-follow kami sa aming mga social media pages. Kami ang inyong ka-travel buddies na nag-iiwan ng isang paalala. Magbiro ka na sa lasing, wag lang sa ka-travel mong gutom at bagong gising. Isa ang Kamsur sa mga must-visit na lugar na ini-offer ng Travel to Bicol kung saan matutuklasan mo ang nakatagong ganda at kakaibang karanasan na tiyak na magpapamangha sa iyo. Pwede mo na itong puntahan nang walang hassle. At kami na ang bahala sa lahat mula sa itinerary hanggang sa transportation. Kung gusto mong ma-experience ang ganda ng Kamsur at iba pang mga amazing spot ito sa Bicol, mag-send na ng inquiry sa aming website at www.traveltobicol.com o kaya naman i-message kami sa aming Facebook page or call us at 995-434-0102. Huwag nang maghintay pa, planuhin na ang next adventure mo ngayon. Maraming salamat sa panonood mga ka-travelers! Isang gabi sa Goa, wala na bang makainan? San tayo tropa dun sa Goa, Camarines Sur. Sure na sure pagkain, ano lasa, tara sa Kamsur. Restaurant na panalo, lasang sigurado. Java na malasa, pork chop na dambuhala. Sizzling na maig, mapapasabi ka na. Ay, mapapasabi ka na lang na sana all. Dito yan sa laging healthy, healthy plate, food house. So sa sarap, good sa budget, walang ka-doubt. Tara na dito sa healthy plate, lahat kayo mapapashout. Sa bawat pagkain, hindi ka mabibitin. Kahit simpleng order, feels like fiesta. Mapapasiesta after i-serve ni senyora. Salo-salo sa tawa, kwento at ligaya. Healthy plate ang sagot pag inabot ka na. May Java rice, may pasta, may dessert pang pampagana. Busog-lusog, happy lahat
Dito yan sa laging healthy, healthy plate Food House. Soul sa sarap, good sa budget, walang ka-doubt. Tara na dito sa healthy plate, lahat kayo mapapashout. Ang Boodle Fight ay isang tradisyong Pilipino ng sabayang pagkain gamit ang mga kamay. Kung saan ang pagkain ay inihahain sa dahon ng saging at saka pinagsasaluhan ng lahat. At dito nga sa isang kainan sa Goa Kamsur ay buhay pa rin ang tradisyong ito. Nakapalaban naman yung lasarpan ko nito. Merong swak at sulit na bulalo at nagsasarapang mga halo-halo. Perfect sa tag-init. Dito nga yan sa Jerix Grill and Restaurant. Habang ine-enjoy nga namin ng Harana Festival sa San Jose Partido, Kamsur, ay dumaan nga kami sa isang restaurant na nagsaserve ng Boodle Fight. Dito nga yan sa Jerix Grill and Restaurant na matatagpuan sa San Isidro Poblacion, Goa, Camarines Sur. Dito ay sasamahan tayo ng ating ka-travel buddy na si Sarge upang tikman ang tinatawag nilang Jerix Choice, ang ultimate Boodle Fight experience. Pag ini-enjoy namin ang Harana Festival sa San Jose, Camarines Sur, ay nag-drop by muna kami dito sa San Isidro Poblacion, Goa, Camarines Sur to enjoy and satisfy our tummy together with Jerix Grill and Restaurant. Tara, very welcoming ang atmosphere sa loob ng restaurant. Pati ang mga staff ay very approachable at attentive. Ramdam mo talaga ang hospitality vibes sa loob ng resto. Maya-maya pa ay na-serve na nga ang kanilang ipinagmamalaking bestseller, ang Jerix Choice. Ito, ang Boodle Fight. Nasa halagang 1,450 pesos. Perfect na nga ito for 5 to 6 person. Kasama nga dito ang mainit na kanin, laing, grilled lempo, grilled chicken, grilled malasugi, lechong kawali, lumpiang Shanghai, ensaladang talong, kamatis, at hilaw na mangga. At syempre, may kasama pang bagoong. From Jerix Choice Boodle Fight, meron din silang Seafood Delight Boodle Fight with a mix of delicious kind of seafood such as crabs, shrimp, or prawns, squid, at iba pang mga nagsasarapang mga seafood combinations. For just 2,750 pesos, ay panalo na nga ito for 5 to 6 person. Meron ding adobo overload at ang barbecue flavored Boodle Fight. Matanong lang po namin para alam ng ating mga followers and viewers out there, ano po ba yung inyong best sellers dito? Our best seller meals po from group meal po to solo meal. Number 1 po yung Boodle Fight po namin, yung Jerix Choice. And then meron din po kaming beef oxtail kare-kare, bulalo po. Sa sizzling po, meron po kaming sizzling tofu, sizzling sisig with egg po. And then yung best seller din po yung laing po namin. And then yung whole fried chicken po. So, Sir Jay, anong oras po ba nagbubukas yung Jerix Grill and Restaurant? And anong oras din po ba sila nagsasara? Bali yung store operation po namin is started with 11 a.m. po to 9 p.m. Yun po, Sir Jay, ano yan po natin ang ating mga viewers and followers out there na subukan yung mga menus na ino-offer nyo dito sa Jerix Grill and Restaurant. To all viewers po, come dine in with us po. Bibigyan po namin kayo ng good service, good ambience, and then syempre yung malinis at masarap na pagkain na aming ihahain po para sa inyo. Hindi lang yan, meron din silang panalong bulalo, nagsasarapang mga halo-halo tulad ng creamy halo-halo, mango sago jelly, buko pandan jelly, fried halo-halo at ang kanilang special halo-halo. Meron din silang authentic dish in a jar tulad ng laing at meron ding spicy flavor. At syempre, nandyan din ang kanilang Jerix Leche Flan. Tunay nga sa restaurant ito ay matatagpuan mo ang masarap na pagkain at ang tradisyong Pilipino. Pagkatapos ng harana, kami napadpad sa Goa. Hanap tradisyong Pilipino, nasaging lips ang plato, tapos magkakamay, lahat kakain ng sabay-sabay. Ang tawag dito ay Boodle Fight, feels so right.
naman mga ka-travelers, kung magagawi kayo dito at nais nyong masubukan ang nagsasarapang mga pagkain dito sa Jerix Grill and Restaurant, subukan na ang kanilang ipinagmamalaking Boodle Fight. Dito yan sa Goa, Camarines Sur. Sago, jelly buko, pandan, tapos may leche flan. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video nito. See you in the next adventure. Dumako naman tayo sa Cam Norte, nakilala dahil sa history ng gold mining. Sa dami ng mga magagandang hotel sa Paracale, probinsya ng Cam Norte, ay napili ng aming team na mag-stay sa isang hotel na talaga namang magugustuhan namin, na affordable and have the good quality service. Habang in-enjoy namin ang Pabirik Festival sa Paracale, Camarines Norte, ay naghanap kami at the same time ng hotel na aming matutuluyan. Travelers, as you can see, ay pinasukan tayong tourist inn dito sa Paracale, Camarines Norte. Pumasok tayo dito sa Malayan Tourist Inn. Ang Malayan Tourist Inn and Resto ay isang affordable pero high quality na hotel na perfect para sa mga biyahero na naghahanap ng komportabling mapagpapahingahan nang hindi gumagastos ng malaki. Grabe mga ka-travelers, napakaganda pala ng ang ina-expect ko sa isang big room, sa isang tourist inn ay yun lang. Pag sinabing big room, malaking kwarto, isang kama, malaking kama. Dito, napakalaking kwarto. Dito sa Malayan Tourist Inn, napakalaking kwarto, 3 yung kama, mababango, bago lahat, malilinis, at makikita naman natin sobrang presentable ng kanilang setup dito. Meron pa tayong mini refrigerator dito mga ka-travelers na naka-ready para sa atin at pwede natin magamit. Meron din silang TV at meron tayong wifi. Sobrang ganda ng kanilang kwarto. Merong 1, 2, 3 bed na siguradong mag-e-enjoy ang bawat isa sa inyo. Sobrang bango at linis ng kapaligiran mula lobby hanggang sa kwarto patungo sa kanilang CR. Yung kanilang staff ay sobrang approachable and hospitable. I am very amazed sa kanilang setup dito sa kanilang big room. Sobra akong mag-e-enjoy dito for sure, and mag-e-enjoy din yung mga taong mag-check-in sa kanilang hotel. Para naman makapag-check-in sa kanila, ay kailangan mo lang puntahan ang kanilang Facebook page o pumunta sa kanilang mismong hotel. Madaling puntahan dahil sa strategic location nito, malapit sa pangunahing pasyalan at transport hubs. Sa kabila ng abot kayang presyo, may malinis at maayos ka ng kwarto, maasikasong staff, at masarap na pagkain mula sa kanilang in-house restaurant. May hot shower din sila, mga ka-travelers, no? Meron silang hot and cold shower. Sobrang mag-enjoy ako dito sa aking pag-i-stay. Kaya sa lahat ng mapapadaan dito sa Paracale, Camarines Norte, mga ka-travelers, kaya if you must try to book here in Malayan Tourist Inn. Kung naghahanap ka ng budget-friendly pero maayos at komportabling hotel, ito na ang perfect choice para sa iyo. Huwag kalimutang mag-like, follow, and subscribe sa aming social media accounts para sa iba pang travel tips and hotel reviews. Muli, ako nga pala si Ka-Traveler Sarge. Ito ang Travel to Bicol, and I'm signing off. Dito nga sa Paracale, probinsya ng Cam Norte, napadpad ang aming team upang maghanap ng makakainan na low-key pero paniguradong sulit swak sa lasa. Paano ba naman kasi sa halagang 99 pesos lang, may ani rice ka na at may free soft drinks. San ka pa? Hindi lang yan. Meron din silang nagsasarapang mga sizzling dishes na kanilang mga bestseller. Dito nga yan sa Paracale, probinsya ng Cam Norte. Matatagpuan nga rito ang kainan na nag-o-offer ng Anli Rice. May malaking pecho sa halagang 99 pesos lang. Lahat na nga ng mga Anli Rice sa buong Pilipinas ay nagtataasa na. Ngunit hindi ang kainang ito sa Paracale. Dito nga ay natapat ang biyahe namin sa ginaganap na Pabirik Festival. Matatandaan na naganap ang ating ka-travel buddy na si Sarge ng matutulugan sa Paracale, Cam Norte. At dito nga ay natagpuan niya ang Malayan Inn. At makikita naman natin sobrang presentable ng kanilang setup dito. Meron pa tayong mini refrigerator dito mga ka-travelers. Sa di kalayuan ay matatagpuan naman ang kainang ito. At ito nga ang Sugar Honey. So yung mga ka-travelers, habang kami ay naka-stay dito sa Malayan Inn, ay nagutom kami with my buddy. Hi, I'm Queen. Yan, so, nagutom talaga kami kasi nga, anong oras na alas 8, mag-alas 8 na. Sobrang pagod ng biyahe and yung travel, pero sobrang sulit yung experience natin dito. Hindi lang Anli Rice ang meron dito. Meron din silang bulalo na talaga namang nagustuhan ng ating mga ka-travel buddy.
Meron din silang mga nagsasarapang sizzling dishes, mga panalong shakes tulad ng fresh mango shake, Oreo shake at avocado shake. Marami din silang iba't ibang menu, kaya naman hindi ka mauubusan ng mga choices, lalo na kung galing ka pa sa malayo. Meron din silang halo-halo. Na perfect sa tag-init, mais na may konting yelo, pangmalakasang bangus silog. Meron din silang mga bilao na tamang-tama sa pangmalakihang grupo. Kaya naman, kung magagawi ka sa Paracale, probinsya ng Cam Norte, ay huwag kalimutang kumain dito sa Sugar Honey. Affordable na at paniguradong masarap. Sa Sugar Honey pork chop, sauce sa bulalo, meron ding pansit kisado, Oreo shake na masarap, fresh mango shake ang kaharap, bulalo na ang rice, fried chicken na may large fries. Once again, don't forget to like and share this video. See you in the next food adventure. Kaya tara na dito sa Sugar Honey, dito sa Sugar Honey, located sa Paracale, probinsya ng Cam Norte. Ang Pilipinas ay tunay na pinagpala ng magagandang lugar at mga isla. Mula sa mga kamanghang-manghang baybayin ng Cebu hanggang sa malinis ang baybayin ng Palawan. Well, mga ka-travel, hindi mo na kailangan pang lumayo dahil may isang lugar dito sa Bicol ang talaga namang napakaganda. Welcome to Ticao Island, a hidden paradise waiting to be discovered. Kaya naman mga ka-travelers, samahan niyo ko at tuklasin natin ang tinatagong ganda ng isla ng Ticao. Let's begin our adventure to Ticao Island by traveling via Legazpi City. Galing sa Legazpi, you can either take a bus or a van to Bulans or Sogor. The ride takes about 2 hours. Once nakarating ka na sa Bulan Port, a boat will take you directly to the resort on Ticao Island. The boat takes around 1 hour. And as we actually did our sea transportation, ay talagang na-enjoy ko rin yung aming travel through Roro. Ticao nga pala ay tahimik at hindi masyado crowded na isla na located between the southeast corner of Luzon and Masbate. Ang mga local dito na kung tawagin ay Ticaonos ay mga mangingisda. Fishing is their way of life and their main source of income. Ang trip namin to Ticao Island was more than just reaching the island. It was all about the experience. At sa pagkarating nga namin, we stay at a beautiful island resort na napapalibutan ng mga matatangkad na coconut trees and the peaceful sound of the clear blue sea. Halina, sumama sa isla ng saya, dagat na bughaw, tanawin ay sadyang ganda, hangin sariwa, tanghi ng ligaya, sa cottage na payapa, puso'y nagagala. It felt like a true escape from everyday life. Paggabi naman ay na-enjoy namin ang kanilang delicious local food, fresh seafood, grilled dishes, and tropical fruits na napaka-tasty. At sa umaga naman ay ako naman ay nagpunta para mag-horse riding along the beach. Friends na kami. Magaan lang daw pala kasi ako. At habang sa pag-stay namin ay nagkaroon kami ng journey para tuklasin ang dalawang natural spring na yung local use as an additional source of water. Ang una nga dito ay ang Santa Rosa called Burabot Spring. The second spring is Jagnaan called Nature Spring. Matatagpuan naman sa Barangay Jagnaan, San Jacinto, Ticao, Masbate. Sir, mukhang worth it. And mga ka-travelers, aside nga sa mga springs na aming nakita sa islang ito, ay matatagpuan mo rin ang Katandayagan Falls. And mga ka-travelers, ang falls na ito is considered to be one of a kind, being the only waterfall na nagpo-flow ang tubig nito straight from sea. Ang pangalawa naman dito ay ang Halea Nature Park. Ang park na ito ay matatagpuan sa isang islet
on the northern part of Ticao Island. Parte ito ng town of Monreal. At ang park na ito ay nagsiserve as marine rock formations, white sand beaches, at clear blue-green water. Pangatlo dito ay ang Burubangcaso Island. Ang island na ito ay nagsha-showcase ng mga kakaibang rock formation na nagmumukhang stack of books. And mga ka-travelers, kung nagbabalak nga kayo pumunta at sumadya sa Ticao Island, we do recommend to travel here around April, May, or even November, December, bago ang rainy season. Overall, Ticao Island ay talagang may tinatagong paradise na nag-o-offer ng tahimik simula sa mga magagandang beaches nito at to its refreshing natural springs. Sa dami-dami na pwedeng may explore at ma-experience dito. It's either gusto mo mag-relax for tranquility or talaga naghahanap ka ng adventure. Ticao Island has something for everyone. Halina't sumama sa isla ng saya. Dagat na bughaw, tanawin ay sadyang ganda. Hangin sariwa, tanggi ng ligaya. Sa cottage na payapa, puso'y nagagala talaga. Dito naman sa Sorsogon ay sikat na sikat dahil sa mga botanding. Papahuli ba naman ang ating mga ka-travelers na nagpunta sa Barcelona at bumisita sa kakaibang farm, ang Camp Burabod. Alam mo bang may kakaibang farm dito sa Bicol kung saan maaari kang mamitas ng fresh na berries directly mula sa puno? First time ko ito kumain ng fresh na lettuce, manghuli at magluto ng isda, manghuli ng native na manok, mamitas ng mga sariwang gulay sa kanilang vegetable garden, mag-enjoy sa pagkanta, at maligo sa kanilang fresh na natural spring swimming pool. O diba, bongga, full package na, and all of this while enjoying the stunning views in a truly scenic, therapeutic, and a wonderful place. Hi, I'm Queen, and this is Camp Burabod Farmstead, where luxury of nature meets unique farm. Dumayo nga ang aming team dito sa Barcelona, Sorsogon, mga ka-travelers, kung saan matatagpuan itong napakagandang lugar na perfect for a quick escape sa napakaingay na mundo. Uy, si OA. Ito nga ang Camp Burabod Farmstead. Hello mga ka-travelers! So for today's ganap, sasamahan ko kayo sa Camp Burabod located at the land of Kasanggayahan, province of Sorsogon. Papasok sa Camp Burabod, naku, talaga namang farm na ang datingan, mga ka-travelers, dahil madadaanan nyo ang rice field ng Camp Burabod na super duper lawak. Kaya naman fresh na hangin agad ang bubungad sa inyo. Pagpasok namin, sinalubong agad kami ng mga tao ng Camp Burabod. Pinuntahan ko nga muna itong pulat nag-video, picture, muna ako dito dahil sayang naman kung hindi, di ba? Pwede ka dito kumain, uminom. Ayan, may tinda din silang mga alak. Family gatherings. Saka yung birthday, pwede. Mga barkada. May duyan din, Guys, ang ganda. Look at that. Dito may mga kubo-kubo din sila. Instagrammable. Luxury farming. So pag mag-a-unwind ka, dito ka na lang. Dito nga ay sinamahan kami ni Sir Eric, ang owner ng farm, nalibutin ng buong ganda ng Camp Burabod. At excited nga akong malibot ang lugar na ito. Sinimulan namin ito by picking mulberries. So alam nyo din ba guys, dito sa Camp Burabod, may mga berries din dito. O diba, very good. Ano po yun sir, yung berries na nandito sa Camp Burabod? Dito sa farm, so marami tayong berries. So isa na sa pinaka-highlights natin yung mulberry. So kung mapapansin nyo, ito po. So, mulberries. Yung guest po natin dito, pwede po silang mag-pick and pay. Then, pwede nilang dessert dito sa farm. Ang mulberries ay tumutubo sa iba't ibang panig ng mundo at matatagpuan din ng mga mulberries dito sa Pilipinas. Isa sa mga lugar na mayroong gantong klaseng prutas ay ang Camp Burabod na andito lang nga sa ating very own Bicol Region, province of Sorsogon. Mulberries comes in different colors including black, red. Mulberries are soft, juicy, and have a balanced sweet tart flavor. Black po is matamis, and then yung reddish, ito yung medyo may asim kunti, ito medyo maasim na to. Pwede ko i-try? Opo, try po yan sa inyo. Ito yung mga masarap. Ito. Then i-ano nyo kung ano yung lasa. Ito pa po, kuhanin nyo na yan. First time ko ito makaka-ano nito. So yung lasa is parang very, very good. Sunod kong pinuntahan itong mga flowers nila, mga ka-travelers. Flower farm, pwede po rin tayong mag-pick and pay. Or
pwede lang magpa-picture. Ano pong kinds of flower yan? Zinnias po yan. Zinnias. So, yan. Dito naman tayo sa mga kubo nila, mga ka-travelers. Naku, talaga naman Instagrammable ang aura nyo dito kapag nag-picture-picture. Lahat ng kubo nila may duyan ng kasama, kaya perfect na perfect for relaxing. Kung kailangan nyo naman ng mas malaking space for events or family gatherings, meron din silang ino-offer na super haba na table. Perfect for the whole family. Meron din silang mga ino-offer na different kinds of drinks. Drinks, beer, spirits, and wine. And then mga soft drinks. Then basically may mga chips. Opo. At dito nga sa ilalim ng tulay, ay meron din mga isda na pwede ka mag-fishing. Per kilo nga yung presyo ng mahuhuli mo. Tapos meron din sila ditong tanim na lettuce, mga ka-travelers. So makikita nyo naman, ay talaga naman parang gusto kong mag-samgyup. Pagkakita ko ng mga lettuce, ay talaga naman mas fresh pa sa akin yung mga lettuce dito. After that, meron nga silang mga tanim na fruits and veggies dito sa Campurabad, mga ka-travelers. Marami rin tayong native chicken. Ito yung oregano. Yan, herbs din to. Ay, ayan. Italian oregano, pwedeng pang-garnish sa pasta. Then, dito naman yung ampalaya. So, ito yung garden namin na vegetable garden. So, kaya lang tapos na yung season. So, mayroon tayong mga pechay, radish, saka yung unlimited na kamuting kahoy. Dito, sir, pwede pa mag-pick to pay. Yes po, pwede kayong mag-harvest dito. Pati ito, sir. Yes po. So, lahat ng nakikita nyo, hindi sa Bukod sa vegetables na makikita dito, ay napag-alaman din namin na nagtatanim din sila ng mga red at black rice. O, di ba? Then ito naman yung rice field. Usually, dito namin tinatanim yung black rice at saka red rice. Black rice? Yes. Kung gusto yung bumili, meron kami doon. Black rice. 70 per kilo lang. Kaso paano yung lulutuin, sir? Parang yun lang. The same lang. Tapos lalabas siya black na. As in, black talaga siya. Black talaga siya. Ngayon ko lang nalaman na meron palang red at black rice. Akalain mo yun? Nabanggit din ni Sir Eric na mag-open din sila ng kanilang tinatawag na farm stay, kung saan maaaring mag-overnight ang gustong magbakasyon sa kanilang farm. O, di ba? Mayroon pa tayong naabangang pasabog dito sa Campurabad. Yung overnight stay natin, farm stay. Sa ngayon, hindi pa siya bukas. Close pa. Under construction pa siya. Under construction. So yung pool nyo, gaano siya kataas? Kasi baka pag nag-swimming ako dyan, malulog ako. Parang mali yung tanong nga, gano'ng kataas, gano'ng kalalim? Gano'ng kalalim? Gano'ng kalalim pala? Malalim po yan, 6 feet po siya, so lampas tao. Pero naman tayo pang bata at saka mga katulad mo, marunong ka ba maglamay, ma'am? Naku, talaga namang nakakaakit ang malinaw na tubig at alam nyo ba, mga ka-travelers, na ang tubig dito ay free-flowing na nanggagaling pa sa bukal o burabod kung tawagin sa Bicol. Ito po natin is natural pool, so usually wala tayong ginahalong chemical dyan. Chlorine, mga ganun. Meron naman tayong chlorine for sanitation after ng pero napakakunti, pang sanitize lang. Pero ito natural pool, wala tayong filter, wala tayong hinahalong iba pang chemical na. Burabod yung name namin dahil dyan sa water. Dito nga ay sinamahan kami ni Sir Eric at sinare niya sa amin ang inspiration behind this beautiful farm. Camp Burabod Farmstead, usually 3 words. So camp, which is means pwede kayong mag-camp kasi medyo mahilig din kami sa outdoor activities. So pwede kayong mag-set up yung guest and camp. So kinuha namin yung name na yun. Then Burabod means sa Bicol. So sa Bicolano words yun is spring water. So pristine spring water kasi may source kami ng water. So ano siya, bukal, free-flowing. So yun, yung farm which is farmstead, which is farm. So basically, farm na for recreation po ito. So yun yung word inspired for that name. It's open to all events as well as walk-ins. So yung especially sa family and friends na gusto mag-enjoy, mag-relax. Kasi yung namin, so one of the goal is mag-relax sa farm. So simpleng buhay pero relaxing dahil sa may swimming pool. So pwede silang mag-event dito as birthday, debut, as well as yung simple celebration.
makita niya namin yung lahat ng kagandahan dito. And if you want to visit this place, just visit here at Barcelona, Sorsogon. And I am Queen Zelmay, and this is Travel to Bicol, signing off. Sa Barcelona, Sorsogon, matatagpuan ang isang kakaibang simbahan. Hindi lang ito basta isang simbahan, kundi isang simbahan na ginawa gamit ang mga koral. Sa episode na ito, aalamin natin ang kamanghamanghang arkitektura, kasaysayan, at mga kwento sa likod ng simbahang ito. Nagsimula ang pagtatayo ng Barcelona Church noong 1865 sa panahon ng kolonyal na pamamahala ng mga Kastila. Ang mga coral stones na matatagpuan sa mga baybayin ng Barcelona ay ginamit bilang pangunahing material sa paggawa ng simbahan. Madali nilang nakuha ang mga bato mula sa dagat at baybayin, at ang mga lokal na mang-uukit ay nagtulungan upang dalhin at pag-ukit sa mga ito. Bukod sa pagiging matibay, ang coral stones ay nagbigay din ng koneksyon sa kalikasan at sa mga tao ng Barcelona na may matinding ugnayan sa dagat. Ang pagtatayo ng Barcelona Church na pinangunahan ng mga Kastilang misyonaryo ay nagsimula noong 1865 and completed in the year 1876. Ang mga manggagawa ay gumagamit ng mga simpleng kasangkapan para sa pag-ukit at pagbuo ng mga coral stones. Pagkatapos, ang mga bato ay dinala sa site ng simbahan, kung saan pinagsama ang mga ito gamit ang mortar na gawa sa apog, buhangin at tubig. Habang ang simbahan ay pinapalakas ng mga Kastilang arkitekto at misyonaryo, ang mga lokal na manggagawa ay nagsikap para matapos ang simbahan na magagamit ng buong komunidad. The use of coral stones wasn't just practical but also deeply symbolic. Ang mga coral stones na ginamit sa simbahan ay nagbibigay ng kakaibang itsura. Mula sa mga puti hanggang sa kulay pink na tone ng mga bato, makikita ang natural na ganda ng coral. Habang tumatagal, ang mga coral stones ay nagiging weathered at rustic na nagiging dahilan ng charm at character ng simbahan. Hindi lang ito isang simbahan, kundi isang visual na paalala ng kasaysayan at lakas ng komunidad. Ang Presidencia Building sa Barcelona, Sorsogon, ay itinayo noong panahon ng mga Kastila bilang pangunahing pook ng pamahalaan sa bayan. Itinatag ito upang magsilbing opisyal na sentro ng administrasyon sa ilalim ng kolonyal na pamamahala ng Espanya. Sa pagdating ng mga Kastilang misyonaryo at opisyal, itinatag nila ang mga presensya sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, at ang Presidencia Building ay isang simbolo ng kanilang kontrol at pamamahala sa bayan. Ang disenyo ng gusali ay naging isang sentro ng kapangyarihan, at dito rin ginanap ang mga pulong ng mga lokal na pinuno at mga Kastilang opisyal. Sa panahon ng Rebolusyong Pilipino, ang Presidencia Building ay naging saksi sa mga mahahalagang kaganapan. Bagamat nagiging bahagi ng sentro ng pamahalaan, nagkaroon din ito ng simbolikong kahalagahan sa mga Pilipinong lumaban para sa kalayaan. Sa pagdaan ng panahon at sa epekto ng mga natural na sakuna at digmaan, ang Presidencia Building ay nawasak at ang mga natirang piraso ng gusali ngayon ay nagsisilbing alaala ng makulay na kasaysayan ng bayan ng Barcelona. Ang mga manggagawa na nagtayo ng Barcelona Church ay may malaking bahagi sa pagbuo ng simbahan. Marami sa mga ito ay mga lokal at katutubong tao na nagtulungan sa paghuhukay, paghuhugis, at pagdadala ng mga coral stones. Sa kabila ng hirap ng paggawa at mababang pasahod, kanilang itinaguyod ang simbahan na nagsilbing simbolo ng pananampalataya. Through the coral stones etched with history and resilience, the Barcelona Church stands not just as a structure, but as a testament to the strength, faith, and unity of a community. Built from the ocean's bounty and crafted by the hands of both colonizers and locals, this centuries-old church has withstood the trials of time, from the storms that battered its walls to the cultural shifts that reshaped its surroundings. Today, it continues to be more than a place of worship. It is a symbol of the enduring spirit of the people of Barcelona. As visitors walk through its weathered halls and admire its coral-crafted beauty, they are reminded of the rich legacy it carries. An unbroken link between the past and present, inspiring generations to come.
comes to food, hindi rin talaga maiwasan at lalo na kung talaga magkakasama ang mga barkada. Here we have Arby's Samyusal Sorsogon. First of all guys, I truly appreciate yung cleanliness niya. I actually never tried Samyusal before, so this is my first time. At talaga naman yung cheese umaapaw. Yay! And also, we have a variety of meat right there. So, diba? Yes. And so, ayun, aside sa may mga karne tayo, ay meron din tayong veggies, rice, soup, and even sushi na talagang favorite ko din dati pa. So, nasa sayo na lang yan. Magsawa ka sa pagpili. I'm pretty sure maraming na kayo makapili dito. So, ayun na nga, yung in-order namin is $5.49 per head, which is yung pork and beef nila. And yun nga, ang dami-dami ng mga serving sa amin. So, yeah! At di, may ambag ka na dito kasi hindi ka makakarason na hindi ka marunong magluto. Dahil ang dali-dali niya lang i-grilled. So, every time na nagbe-brown siya, ayun, ay pwede na siyang kainin. Both side ha, brown. Huwag ka kakain ng hilaw ha. At kung nakikita nyo, ay talagang concentrate ako sa pagluluto and sa pagpili. Pero guys, yung totoo talaga, naglalaway na ako sa isip ko dahil habang tinitingnan ko pa lang yung niluluto ko, ay talagang nagugutom na rin ako. Normally guys, marunong talaga ako magluto. But at the same time, nai-enjoy ko yung pag-flip-flip ng meat. Yay! At sa sobrang dami ng cheese, ay hindi ka mahuhubusan ng sausawan. And aside that, we also have other sauce right there. O diba? Kaya saan ka ba? At ayun, may taga-subo nga ako. So, masarap talaga ang pagkain kapag may taga-subo. Char. And while I was eating, ay kasama ko nag-e-enjoy ang aking mga barkadas na nakikita nyo naman. Bulaga. Kaya naman, kung naghahanap ka ng sulit at samyusal, pumunta ka na sa Arby's Samyusal Sorsogon sa Rampiolas, Talisay, Sorsogon City, Sorsogon. Na hindi lang masarap at sulit ang pagkain, but also with a great service. And overall, it was a great first experience having my first samyusal in Arby's Samyusal. Kung gusto mo ring maranasan, mag-enjoy, mag-unwind, at mabusog sa mga nagsasarapang pagkain dito sa Bicol, ay mag-book na dito sa Travel to Bicol at kami nang bahala sa travel mo. Once again, I'm your ka-travel buddy, MEL. Don't forget to like, share this video, at mag-message lang sa aming Facebook page. O kaya naman ay tawagan kami sa 0995-434-0102 para i-book ang susunod mong adventure dito sa Travel to Bicol. Ready to embark on your next journey?